Hello! Kamusta po kayo? Welcome po sa channel ko. Ang channel ko pong ito ay may layunin para sa ating mga estudyante na medyo nahihirapan maintindihan ang bawat lesson sa mathematics. Nais ko po na sa bawat video na i-upload ko ay kayo ay matuto at sa huli ay masasabi nyo na ay madali lang pala. Ang gagamitin kong lingwahe para sa aking mga videos ay English at Filipino. Nang sa gayon, mas madali itong maintindihan ng bawat manonood. Ito po ang layunin ko. At para po sa videong ito, pag-aaralan po natin ang isa sa mga lesson sa mathematics, ang Pythagorean Theorem. Ipapaliwanag ko po ito sa tatlong pamamaraan: in words, in figure, and mathematical expression. Ayan, dito na po tayo sa ating lesson. Isa po sa tinuturo sa mathematics ay ang Pythagorean Theorem. Pythagorean Theorem. So, ang definition po niyan ay a theorem attributed to Pythagoras that the square of a hypotenuse of a right triangle is equal to the sum of the squares of the other two sides. So, tingnan po natin ang definition ng mga words. Hypotenuse. So, pag sinabi pong hypotenuse, the longest side of a triangle and it's always opposite the right triangle. Siya yung pinakamahabang side sa right triangle. Square of the hypotenuse, the length of the hypotenuse multiplied to itself. So, yung sukat ng hypotenuse kapag multiply natin sa kanyang sarili, yun yung square of the hypotenuse. Yun yung makukuha nating area ng square. So, yung right triangle, a triangle which is one interior angle is 90 degrees. So, isang angle niya sa loob ng triangle is equal to 90 degrees. So, yung square root daw ng hypotenuse, square ng hypotenuse of a right triangle is katumbas ng dalawang squares of the other two sides. So, tingnan natin siya in figure. Yan. Ganyan ang itsura niya kapag drawing po natin siya. Ito, yung triangle, colored yellow. Ito yung hypotenuse niya. Yung square of hypotenuse, itong colored red na square. At ganun din dito sa isang side na to. Ang square niya is ito yung blue. Ganun din dito sa side na to. Yung square niya is yung green. So, sinasabi doon, yung square ng hypotenuse, ito yon. Yung red na square is katumbas nung dalawang squared, nung green at nung blue. Ganun daw ang definition niya. So, pag in mathematical expression, ganito siya, no? C squared equals A squared plus B squared. Yung C squared, ito yung hypotenuse. Yung A squared, isang side ng triangle. And yung B is yung the other side. Yan. So, tingnan natin ulit. Okay, may right triangle. Yan. So, lagyan natin dito ng symbol ng... Etong symbol na to is, sinasabi niya na ang angle na to is 90 degrees. So, yung triangle natin is right triangle. Label na natin to ng C, A, B. So, according to expression, mathematical expression ng theorem, C squared equals A squared plus B squared. Ito yung Pythagorean Theorem. So, sa theorem na yan, dahil dyan, pwede nating ma-solve ang alinmang sides ng triangle na to na unknown. Halimbawa, yung C.
Halimbawa, yung C na to is unknown. So, pwede tayong gumawa ng formula na mahanap natin yung value ng C. Mula dito sa theorem na ito. So, anong gagawin natin dito? Ang gagawin natin is tatanggalin natin yung squared. Ang dapat nating maiwan dito is silang. So, ang ginagawa natin dyan is square root natin to. So, kung ano ang ginawa natin dito sa left side ng equality, ganun din ang gagawin natin dito sa right side ng equality sign. Ito. So, mangyayari nyan, C equals to square root of A squared plus B squared. So, yan yung formula ng C. Kung C is yung unknown. Ganun din yung sa A or B. Kung A yung unknown, from the theorem, C squared equals A squared plus B squared. Gagawin natin dito is kailangan yung sa isang side ng equality sign, ang matitira lang ay A. So, gagawin natin dyan, ito, lilipat natin to sa kabila. Okay, so, C squared from positive sign, dahil ililipat natin sa kabila, magiging negative B squared equals to A squared. Ngayon, tatanggalin natin yung squared ng A by applying square root. Yan. And ganun din dun sa kabila. So, A equals to the square root of C squared minus B squared. So, ganun din pag ang B is unknown. So, from the theorem, C squared equals A squared plus B squared. Lipat natin yung A squared sa kabila. C squared minus A squared equals B squared. Removing the square by applying square root on both sides. So, B equals the square root of C squared minus A squared. Yan, so, try nating mag-solve ng isang example. So, halimbawa, yung value ng A is 3, yung value ng B is 4, then, according to formula, so, since C is unknown, ito po yung gagamitin natin. C is equals to the square root of A squared plus B squared. Since yung A at B is may value siya, i-substitute natin siya. A, anong value ng A? 3 squared plus anong value ng B? 4 squared equals the square root of 9 plus 16 equals the square root of 25. So, the square root of 25 is 5. So, C is equals to 25. So, ganun din sa ibang. If, halimbawa, ito yung unknown, ganun din ang gagawin natin. Halimbawa, ito yung unknown. Ito, halimbawa, is 6. Try natin. So, balikan natin yung formula. A is unknown. So, ito yung gagamitin natin. A equals to the square root of C squared minus B squared. Substitute the value for C and B. So, the square root of, ano yung C is 6 squared minus B is 4 squared equals square root of 6 times 6, 36 plus, minus 16 equals the square root of 20.
So, itong 20 is 4 times 5. Mayroon tayong square root ng 4. So, pwede natin siyang i-square root 2 the square root of 5. So, yung A is 2 the square root of 5. Yun. Ganun din sa B. Try naman natin na yung B is unknown. Natin alam. So, ito try natin to as 5. So, balang natin yung formula. B is unknown. Ito yung gagamitin natin. B equals square root of C squared minus A squared. Substitute the value for C and A. C is 6 squared minus 5 squared equals the square root of 36 minus 25 equals square root of 36 minus 25, 11. So, wala tayo. Hindi na natin yan maano. B equals the square root of 11. Yan. Ganun po natin i-solve gamit ang Pythagorean Theorem. Saan po ba natin magagamit yan sa ating buhay? Application sa buhay. Halimbawa, nag-iisip ako kung saan ito magagamit, no? Pero ang isang naisip ko is, halimbawa, meron kang port. Ito yung port. So, yung port, ito yung ano. Halimbawa, ito yung port, no? Balak mong mag-connect ng cable dito sa dulo ng port at dito. Pero, syempre dagat po ito, no? Dagat. So, parang hassle. Hassle na kailangan mo pang dadaan dito sa dagat para malaman ang sukat na ito. Dahil sa Pythagorean Theorem na yan, pwede nating isolve ang sukat na ito gamit yon. Alamin lang natin ang sukat na ito. Bawa ito at ito. Yan. So, halimbawa ito. Ano siya? 15 meters. Ito naman is 10 meters. So, ito yung unknown. Label na natin ito ng C. So, gamit ang formula, C equals the square root of A squared plus B squared. Labelan po natin ito ng A. Ito yung B. Yan. So, substitute the value of A and B. So, the square root of 10 squared plus 15 squared equals the square root of 100 plus 15 squared is 225. So, square root of 325. Then, simplify po natin itong the square root of 325. So, square root of factor po natin yung 325. So, 13 times 25. 13 times 25 is 325. So, itong 25 is pwede natin siyang makuha ang square root ng 25. So, 5 the square root of 13. So, C equals 5 the square root of 13 meters. So, yan po yung sukat ng cable sa dulo ng port at dito. So, yan po ang isa sa mga application na pwede nating magamit ang Pythagorean Theorem. Salamat po sa panonood ng video ito. Kung nagustuhan niyo po,
at natuto po kayo sa video ito, maaari po ba suportahan nyo ang channel ko sa pamamagitan ng pag-subscribe dito? Pa-like and share na rin po ng ating video nang sa gayon, mas marami pa akong viewers ang makakapanood na nangangailangan ng ganitong video. Muli, maraming salamat po.